alam mo namang hindi mo naman ma-verify for people to know, but parang feeling mo lang pag nag-uusapan mo dun sa group chat na yon, it's supposed there's an intention for it to be public, to be private. Ngayon, there are questions that are asked in these conversations na i-share, itanong mo sa tao, teka, totoo ba to kasi na-chismis na, and i-share mo yan in a post. That for me is unethical, and that's the reason why I have been very what is the right word? Not combative. The right word is I've been very vocal about my disagreement when that is concerned. Okay, so ito po kasi yan eh, when people do stuff and people think that you are trying to enter politics, everything has a meaning. So that's the reason why hindi ako nakialam masyado sa RevGov before. In fact, I was one of those initially in the offing, but I chose to stay away, or not stay away, but lie low, because ang feeling ko kasi ayokong mabigyan ng political color ito at ma-ilink kina PRD, kina Sara, kasi wala naman talaga silang say doon sa aking political leanings. In fact, we don't. There are things that Sara and I talk about na yung mga bagay-bagay na hindi na, for example, issue ng ganito, pro siya, against ko, and there's nothing really wrong with that. Magiging issue lang yan, for example, if harap-harapan na magsisitahan ganyan, that's not respect anymore, kasi ano nabibwisit ako na, for example, sabihin ng mga tao, sabihin sa akin, tanga ka kasi, yun ngang I never would call that if hindi ako unang sabihan ng ganyan. Okay, so guys, in the spirit of full disclosure of facts, and in the spirit of being honest and truly Filipinos, true patriots, let's listen to each other. And if someone has to say something that you might not agree, it's either a fruitful discourse na walang name calling, walang bastusan, like for example, okay, talk about RevGov, tapos tatanungin, ano ba nangyayari kay impeachment mo kay Lenny? Anong connect nun? Bakit niyo i-connect nun? So wala namang kasi walang connect yun eh, 'di ba? Walang connect yung RevGov sa Lenny impeachment. So why do you have to raise it? Because you want to stress a point na yung lahat ng mga pinapasukan mong issues palpak, di ba? But ako kasi wala akong pakialam kung my position is the position of the majority, because wala pa akong pakialam na kung ganon. Wala akong pakialam kung ang position ko ay minority opinion. It doesn't matter to me, for as long as I have arrived on that conclusion based on my own appreciation of facts, diba? So ang akin po is kasi ang mga followers mahilig magbigay ng kulay, mahilig for example, pag sasabihin mong ganito, pasaring mo kay ganyan yan, yung word na pasaring, yung word na parinig, nasimula na naman yan kasi may nagpaparinig din sa akin at sinasagot ko lang. Yun po yung, kasi pwede namang harap-harapan akong i-mention eh, pwede namang ganun eh, pero kung pwede naman ako i-private message, dati pa ganun naman kung may mga tanong, di ba? So kung harap-harapan akong talakan, sagutin ko din ang harap-harapan, di ba? Pero kung harap-harapan akong pasaringan, kasi hindi ako mahilig magpasaring, sa totoo lang. Kaya nga dare drillon agad eh. Sino ba nagpauso ng mga dare? Di ba ako nagpauso ng dear Lenny, dear ganito, dear Messi. Ako nagpauso nun. Ang dami nang nagdi-dear ngayon, oo, pero hindi ko sinasabi na huwag nilang gawin. Pero ako nagpauso yung
diretsuin, pangalanan yung tao, diretsuin kung ano yung kasalanan, ano yung nangyari, ano yung isip niyang kasalanan, para walang issue, di ba? Para kung akala mo hindi totoo, hindi totoo, di ba? So, mahirap din naman kasing sumagot ako sa issue na alam kong kahit ako ang tinutukoy, pasahin, kasi baka mapahiyain ako. Hindi naman ikaw yun, di ba? Masyado ka namang pa-importante para sabihin, para to think na ikaw yun, di ba? So, siyempre ayoko lang naman din lang na mapahiya. So, pero kung gusto talaga ng malicious ang intent, wala na akong magagawa doon. Sasagutin ko din sila ng malicious intent din, di ba? So, oo, totoo yan. Nasa tama lang. Kasi hindi naman importante kung sino yung magaling sa lahat eh. Like for example, educational attainment. What issue sa inyo yun? Na hindi ko naman, wala naman akong sinasabi na issue yun. Ang sinasabi ko, Marley ka, at least gumraduate ka, nagka-diploma ka. Bakit? Bakit magagalit kang walang diploma? Ibig ba sabihin na sinasabi ko na hindi sila magaling? Or against sa mga walang diploma yon? Hindi, kasi paano ko mag-isip ng ganung kanega? Nanay, tatay ko walang diploma. Pero may nagka-diploma ako dahil sa mga taong walang diploma. So, okay pa rin yun, di ba? Kasi never kong binaba or never kong minaliit ang isang taong walang diploma, kasi para sa akin hindi naman lang dahil hindi sila nag-aaral kahirapan, maagang naglandi, katulad ng nanay ko, di ba? Yun, may mga dahilan. So I cannot really like agree to say that. So, pero bibigyan ng kulay kasi nga may issue ganun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo ngayon, huwag niyo na akong i-connect sa kahit sino mang vlogger dyan na nagpaparinig, kasi una, wala na sila sa aking level of consciousness. Why? Because ayoko nang kasi for example, may masasabi sila, akala ko ako, hindi pala ako, magalit lang ako. So I just remove everything. Why? Because for me, it's more productive that way na hindi ako magagalit. Na kayo, maghatid kayo na maghatid ng kwento, ng ganon. Or kayo, magpapadala kayo sa inisan ng ibang tao. Sino may lugi ngayon, di ba? Tapos kayo mag-isip, si ganito to, idol ko, ginaganon niya. Kung hindi niyo ako gusto, huwag niyo akong panuorin, kasi may mga sinasabi ako na hindi ibig sabihin yung idol yung tinitira ko, kasi social media lang po to, hindi to totoong buhay. May buhay po ako, may mga kaibigan po ako sa totoong buhay na kahit hindi ko nakikita sa Facebook, kaibigan ko. Wag po tayo masyadong mag-emote na ito na talaga, this is it. At wag tayong pati sa Facebook grupo din, barangay, diba? Matagal na pong tapos ang Crispa at Toyota. Kaya huwag po tayong huwag po tayong magbaranggayan o maggupo-gupo, kasi mahilig tayo sa ganun eh. And ako, I will never have those affiliations. That's why I'm not a member of any political party, because I don't believe in groupings and everything, because each and every one of us are different in more ways than another. So siguro kung meron mang alliances or meron mang friendships, are those people who you think is, you jive with, not even in principle but in character, di ba? So wag niyong ipilit sa amin na ito kailangan ganyan. No, it's just that this is social media. Social media has a different dynamics, and not what I say does not really pertain to any one of them. Kasi ngayon matatakot na kami ako magsabi na ganito, kasi baka isipin ganito, ma-hurt si ganito kasi ganito siya, diba? It has become too toxic for me, because what I say, for example, will be given meaning, and when in fact some things I say I don't really mean, and some things I mean I don't really say. And more often, what I say in the privacy of a conversation or of a group chat is intended there to be private, for it to be there. It's there. Kaya nga sinasabi ko na
Kaya nga minsan may ipa maghahatid ng kwento, si ganito ang ganito. Ako, ginagawa ko, delete. Kasi pag pinatulan ko lahat yan, sinabi nito sa group chat na ganito ka. So, mabibisit lang ako pag something about, about something na hindi naman ako didiretsuin. So, galit ako sa ganun. Na hindi ako didiretsuin. Doon ako visit. Kasi, hindi naman ako nang aaway kung diretsuin ako. Diba? So, yun po yun. Now, with regard to the issues, kung magsalita si Lenny, huwag niyo lang pansinin kasi wala namang kakwento-kwento sasabihin niya. Parang mag-react pa ako kayo. Marami na sabi, ba't hindi mo na inaaway si Lenny? Ba't hindi mo na siya tinatalakan? Naku naman, nakita mo naman sinasabi niya. Kailangan ko pa bang i-memorize yan? Diba? Nakita ko yung mga sinasabi niya, wala na mga kwenta-kwenta. Halatang sumausaw lang. Kasi siya yung pambansang mananausaw. Yun ang talagang totoo. Diba? Kasi wala diba? Ngayon sabi ni Dilo, papakulong kami. Hindi pa kulong, tinanong kung ilan, i-identify niya kung sino yung pumunta sa rally na yon. Basta ako hindi ako pumunta. Tapos so ngayon, which leads us to the question, bakit gusto kong baguhin ang sistema ng gobyerno? Bakit ayaw kong, kasi ito harap-harap ko na sasabihin sa inyo, ang dami pong nag-speculate na ay tatakbo yan. Saan? Pati nga yung mga kasama ko sa bahay parang nag-feel na yun sila kasi sila mismo parang sinasabihan sila na yung amo nyo tatakbo. Tatakbo saan? Wala akong planong tumakbo kahit ano kasi ang gusto ko at nakausap na marami akong sinabihan nito na in a private conversation na ang gusto kong mangyari sa 2019, walang eleksyon kundi plebisito. Kasi gusto kong baguhin ang present system. Ang present system po natin, mga kaibigan, yung ating constitution na 30 years old. 30 years na nating tinatry na mag-work. Para relasyon na yan, na may panganay ka ng 30 anyos, pero na-realize mo, hindi mo talaga mahal ang punyeta. Diba? Yun yung iniisip ko na, hindi talaga siya tama para sa atin We have to move on, we have to look for another system of government. Kasi yung iba ayaw ng federalism, hindi nila naintindihan. But, look for a system of government other than this present system because this present system enables things that are happening today to happen. Imaginein mo yan. 700 children, 1,000 children na nalagyan ng bakuna ng isang drug na there was hindi ito dahil tinago ng Sanofi ito merong insinuation ng Sanofi nito na this is a drug that is not foolproof hindi pa siya fully tested wala siyang World Health Organization approval pa in everything etc. But why was our country? Why did we purchase it? Why did we allow our children to be injected with it? Ngayon sasabihin pa ng ibang mga vloggers, I don't want to mention their names kasi every time I mention them, sumisikat ang mga punyeta, diba? So kahit kung kasuhan mo, sumisikat sila. At yun ang gusto nila. Kasi alam naman nila ang kaso ng library, wala kakita-kwenta, diba? So I will not mention them. But sinabi ng yung mga ungguhin na nasa kabila na bakit daw tayo magtatalak ang Duterte administration when in fact doon sa 700,000 children na nabakunahan 412,000 under the Duterte administration. Una, okay, sagutin ko niyan. Una, hindi kayo nahihiya, kayong bibili ng gamot 300,000 na nabakunahan nyo tapos sa out of 700,000, 400 doon sa amin, mas madami ang naibakuna na igawa ng gobyerno ni Duterte. Ibig sabihin, di ba, napakalakas ninyong, napakatamad ninyo. Secondly, bakit mo i-blame nyo ang administration ni Duterte? Kayong bumili ng gamot. Di ba naman kayo kalahating tanga? Bakit yung gamot mo may nakalagay na kalavera doon sa labas na
alam mong lason, ang presumption ng Department of Health, andun yung si President, andun yung gamot na yun, yung nakakatulong, di ba? O, di ba't kayong kasalanan? Ano gusto nyo? Blame sharing na naman. Gusto ako nabibwisit kasi, ang galing yung gumawa ng hibla, yung hibla ng kwento eh. Oo, tiniklaim ko. Sa ano din sa amin side, marami din gumawa, magaling humibla ng kwento. Pero, yun namang magaling, yun namang kwentong kapanipaniwala. Huwag naman yung kwentong katangahan. Kasi yun ang nakakabwisit sa akin, yung maglalabas kayo ng kwento, at may maniniwala pa, at ang tanga-tanga ng naniniwala. Kasi, ang procurement, iba po yun sa implementation. Ang DOH ang nag-procure nung ano na yon, kasi doon tayo eh. Okay. O, padong na ko dia, buang, nagsakay lagi. Ang procurement, iba po yun. Doon po ang nakawan sa procurement. Kasi, paano mo mananakaw yung paano bang nakawan sa sa implementation? Di ba wala? Anong gagawin mo? I-hoard mo yung mga gamot tapos ibenta mo sa di ba? Hindi. Sa procurement yan, may kumita sa procurement dyan. Yun ang totoo. Kaya mahirap pong sabihin na hindi sila na-inform about the risk, but they took the risk. Why? Why did they take the risk? When in fact, even if it's true na maraming namamatay sa dengue, it's just all about prevention. Sometimes it's not even the cure, it's prevention. The problem with our country is that, the problem with the present system is that most of the people who make the decisions are those people tasked to earn from it. So, parang HIV, ano ba yung, saan tayo masyado nag-focus? Doon sa pagbigay ng gamot. When in fact, we can focus more on prevention. Kaya nga, mas okay pa sa akin na, sige, tama yung ginawa ng yung condoms kung saan mo makikita, because that's how to prevent it. Focus on the prevention and on the cure later on, but more, sa atin kasi mas nagkakakita kung may HIV na kasi may gamot na. Nagkakakita kung magkakadengue na kasi nagkakadengue na, di ba? So, parang bakit hindi na natin, wag nating paliparin ang mga lamok na nagdadala ng dengue by cleaning it up or everything. So for me personally, but of course, that's not even the point. The point is that this is the system that is working for 30 years and not really truly working for us. Kasi bakit natin hahayaan yung number one, bakit hindi natin nalaman na may ganun pala? Because they make the ultimate decisions. So somebody has some person has to make the decision. Yes, but ang problema kasi natin dito is that because there's no accountability, immediate accountability of our leaders, after elections, wala na silang pakialam sa atin. Na hindi na nila masyado tayo pinapansin. Na-notice nyo yung mga politiko na nag-i-election, before elections, ang babait. Pero pagkatapos ng election, mahirapan kayong hanapin sila. Kasi yan ang totoo. Okay? This system only makes politicians truly public figures during the time of the election. After they would win, they will stop being public. Naanak ko sa Mega Mall, animal. They will stop being public officials. Yun po yung yun po yung totoo. Kaya the present system for me is not properly working, or is not working for us, because many of those who would want to be elected are those people who are just who are just caring and sharing and loving pag panahon ng eleksyon. Pero pag panahon na wala ng eleksyon, hindi mo na sila makikita. They don't care. Because if Pinoy really cared, he would have looked at the studies. If Garin really cared, she would have thought about the risk. Na ano ba to? Wala pang sure, hindi pa may kulatili ang Sanofi na baka hindi ganito, baka may side effect. Diba? Parang okay lang sana kung walang side effect, kasi vaccine yan eh.
So ibig sabihin nun, nalaman mo na may ang walang dengue, walang instance ng dengue, o kung hindi pa nagka-dengue, hindi pwedeng lagyan ng gamot na yun kasi magkaka-dengue sila. Hindi siya magiging hindi siya magiging proper vaccine. Then, di ba ano yun, mas nakakatakot yun. At hindi ba nagawa ng paraan yun na i-isolate yung hindi nagka-dengue sa nagka-dengue. Yun ang katamaran eh. Because and yun ang problema sa ating sistema ngayon is that when we elect a president, that president becomes so powerful, and yet he will not be re-elected. So what does he do? Yung mga usual na mga binoto natin, wala, may pabaon kasi hindi na sila pwede i-elect. Mabuti lang si PRD nagtatrabaho, but ano yun, yung gustong sumunod, yun ang magpapakyut. So pare-pareho. So yun po yung para sa akin dahilan na nakaka-depress na bakit ako nagiging vocal for a change in the system. It's because ilang beses na po tayong niloko ng sistemang ito. Parang, di ba, tapos mayroon tayong mga senador na wala namang ginagawang batas, kundi in-aid of legislation lang na chika. May kongreso tayo, ganun din. So, mahirap eh, nakaka-depress kasi kami naman kasi talaga mga mamamayan na wala namang planong makialam, makisawsaw. Napipilitan kami magalit kasi alam mo, I do not have a political bone in my body because number one, talagang hindi ako pampolitiko. Maldita ako eh. Oo, tapos ayoko ng pangit. Oo, totoo yan. Pag medyo at saka hindi ayoko magkunwari na gusto ko ng, di ba? Yung parang, basta, alam mo yung, maarte talaga ako. At hindi ko siya dinideny, mga kaibigan. Hindi ko talaga yung dinideny. Pero, ang ayaw ko talaga po, kaya nasa shock na lang ako na ano ba ito pinagagagawa itong mga gagong ito? Yung parang, so, yun, hindi mo kami mabiblame na kami mga normal people na maaarte. Bigla na lang kami naging political because nakikita namin na wala naman kayong, iba nakakabwisit eh. But politically in a sense na hindi tatakbo ako, hindi makikialam at nagiging vocal. Kasi medyo nakakapikon na o sige, yung mga cute gamay, pwede na po. Kasama ko na ng Edoy. Padoon ako di Edoy. Yan po mga kaibigan ang sinasabi kong dahilan bakit suportado ko ang RevGov, di ba? Kaya po ayaw mo sa akin kasi tsaka ako hindi ko sinasabi, hindi pa kita nakita Watashi HD ha. At saka kung HD ka o high definition, ibig sabihin nun ay may kaya pa daw magmaganda kasi high def, di ba? Nakakaloka. Kaya sinasabi ko nga na tapos ang dami pang issue na ganito, porket ganyan. Nakisasaw lang daw ako sa RevGov kasi ayaw nung yung isang katunggali, ha? Una, alam na nila kung anong posisyon ko sa RevGov. Dati, tinatag ko sila lahat eh. Ngayon kasi, if you notice, konti na lang, minsan, dati, hindi na ako nagtatag, tapos nagtag ako madami kasi gusto kong sabihin, issue. Ba't mo sila tinag, anong purpose? Parang, lahat na lang may issue. Nakakaloka kayo. Asa man itong sulod, padong sa White House? Ay, naka-live. Okay. Kayo na bahala ha. Tanong ko na lang sa sige, itanong nyo na lang sa dapat pagtanungan. So yun po, mga kaibigan, yun po yung sinasabi ko sa inyo na reason bakit ganon. Okay, so sana po, if there is any, kayo na mismo magsabi sa ibang vloggers na wag na nilang pansinin kung may mga mag-chuchu sa kanila, wag nilang pansinin kasi chances are hindi naman sila yun eh. Secondly, kung meron akong sasabihin, wag yun i-relate agad sa iba kasi chances are hindi naman din sila yun.
Kasi sa totoo lang, hindi ko na talaga nababasa ang dapat basahin because I have omitted everything, any connection to any blogging organization or thing na dito lang naman kami nakikita sa Facebook. Wala naman kaming ginagawang parang for example kay Tita Gemma Soto or Tita Atelis Kimura na talagang mayroon kaming interaction kasi nagsama kami sa Australia, sa New York, sa ibang lugar, and we do things together, projects and everything. So oo, totoo yan. So okay lang. Okay lang. So opo, pupunta po kasi ako sa White House. Hindi po sa US. White House, kaloka kayo. Opo. Ang bahay ng puting bato, charot. Oo. Ito lang yung White House sa ayaw na ng batong puti. Ayan. Kasi tinutukhang nila ang mga durugista and everything. Yan po. So, kaya po yun sinasabi ko. So, better do be circumspect in everything. And pagdating po ng yung mga alam mo yung kung dilawan na nagmamaldita lang, minsan hindi ko pinapansin. Ano ba yun? Ayun, nagtatanong na. Oh guys ha, tuloy lang talaga. Tanong mo na? Ito po, tatanong pa lang po sa polis. Hindi ko alam kung saan. Si Kuya, pulis ay. Sir, papunta pong White House. Papuntang White House. Bahay ni General ba to? Loob lang namin po. Paano po lumiko dito? Doon po yung nasa taas. Paglagpas po, U-turn slot po. Thank you. Salamat po. Ayan po, alam na namin. Pag left po, nasa left din po yung entrance na rame. Sa loob po ba siya ng rame? Alangan. Thank you. Pasok kayo sa gate 2. Gate 2 po. Tapos, lapit na sa left side. Salamat. Gate 2. Kaloka. Pasok sa left side. Ayun. Yun po. Hi po, taga Morocco. Kamusta? Basa-basa din sa comment attorney. Bakit? Ano pang sinabi, Riz Den? Siguro rin, huwag mo kasi nito. Hi, Ate Rena. Ayan po. Correct. Ignore na lang more talk, more mystic. Correct. Huwag sensitive White House. Ano yan? Ayaw ko sa pangit lang. Totoo naman talaga ayaw ko sa pangit eh. Oo. Oo, hindi naman din pwedeng sasabihin, hindi ako magtatagalog, magbisaya talaga ako. So yun po, wag mong stress ang beauty mo. True. Eh, syempre nakaka-stress pag may narinig ka, tapos ano sinasabi, tapos alam mo namang hindi totoo, pero kailangan mong i-defend kasi mahirap na yan eh. Kasi minsan may sasabihin tapos hindi mo i-defend, ulit-ulitin, akala ng tao totoo. Diba? So, yung ganon, parang hindi ko naman din pwedeng anuhin, edi syempre nakakaloka yun, di ba? So yun lang po. Tsaka yung iba na mga medyo galit sa akin na same team, wag naman tayong mag-employ ng mga taong uma-attack sa akin kasi let's face it, ang daming uma-attack na walang pangalan, wala lahat, mga bagong accounts. So parang at ang sinasabi, pare-pareho. Hindi ko sinasabing kayo yun, pero syempre sino pa ba? Diba? At hindi lang naman ako, ang dami namin na ganun. At pare-parehong tao, pare-parehong characters na sa akin, hindi na lang maka-attack kasi black agad. Pero yun nga yung sinasabi ko eh. Ako, never kong ginawa yun, never kong sabihin na i-attack mo yan. In fact, may mga binablock nga ako na medyo, na alam ko dahil ganun ang ginagawa. So, kung kayo talaga naniniwala sa presidente, allow other